Sa pinakamatinding moments ng Eurobasket 2025 laban sa Sweden, inilabas niya ang kanyang Mamba mentality, lumuntag, kumuha ng rebound, tumakbo at nag-dunk na nagpayanig lang naman sa buong arena ng Finland. Kilalanin si Mika Morning, isang 18 years old na Finnish superstar in the making, estado, power forward na may taas na humigit kumulang 2.10 metro, 6'11 ang kanyang height at naglalaro ngayon sa AZ Compass sa Estados Unidos at isa na sa pinaka-inaabang recruit sa klase ng 2026. Siya lang naman ang patunay na hindi hadlang ang edad para sumabay sa mas matatanda at mas malalakas na kalaban dahil kapag puso at determinasyon ng puhunan, kahit sinong harang kayang-kaya niyang lampasan. Yan ang kwento ni Mika Morinin. Kulovski on tehnyt hyvää työtä Markkanin kanssa mielestäni molemmissa ottelussa. Muuri haluaa haastaa uudestaan, ottaa kolmosen tällä kertaa ja laittaa se pohjaan. Mutta tää on ongelma, että jos Soko Espoosta Markkasta, niin siellä